Oy! Gagasan! Oy! Thank you! What's up guys? For today's video manguha kami ng mga isda ng maliliit guys. Gamit ito. Kasama natin Kanter Kulot, Kanter Jackie, Kanter Francis, Kanter Paul, Kanter Lawin, Kanter Brian guys. Stay tuned mga Ito, stay tuned mga Kanter. Ang pain natin spaghetti mga Kanter. Linta. Nakakuha na ng dalawa si Kuya Jackie, si ano, si Lawin na yun, oh, ganito oh. Tingnan yung bata oh. Ayan oh. Galingan mo. Dan, mga lakan. Ang udang yun oh. Nakakatakot lang sa gawain ganito guys. Baka mautot kami. Ay, ipakal yan. Haan? Tikali. Di dyan sa bahan jiwaig. Gutso. Mas oh, kumuha ng ikat oh. Ano, may kuha ka na dre. Ha? Oh, igat. Oy, oy! Nice. Nice one. May kuha na si Kulot. 1-0. Wow, malaki, malaki. Yan yung bukto. Ha? Nakakatatlo na si Kuya Jackie sa kay Kulot. 0 kay Francis, kay Paul, at ako, mga anter. We're 0, mga anter. It's okay. Oy, wow, nakakuha na rin ah. Sana wala. Wala ka pang huli. Wala pa daw huli. Sinong walang huli? Si Paul. Uy, laki na na. Huli ko yan mga hunter. Di na zero. Di na zero. Uy, 1 down. Sinong walang huli? Hunter for ang walang huli. Sino walang huli tere? Oh, si Lawin wala pang huli. Oo, pero ako nakuha, pero wala. Asus. Oh. Ahoy! Hindi ko mangala. Day! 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 Sa baling ikat, dumigan nga na iga datan. Paltan. Ay ba? Nakakarami na ay. Ah, may kuha ka na? Wala pa. Wala pa? Yung sad mo naman. Kumuha ka naman ah. Opo. Kaya mo yan. Magtiwala ka sa self mo. Baka pagalitan kami dito. Oy! Day! Naglalaglag ah. Day!
Ha? Oh! Buenas, buenas, Barbie! Pumalo ka mo, hindi namin laway. Nadapuan sa. Sadap mo natin yung mga. Nadapuan sa. Pero... Ay, nadapon sa tayo mga. Ne, kita na video ka na eh. Baka makala ka na eh. Ay, wala mga may niya. Ako, kapis ka, dadimaking ko lang. Kasi mo eh, kapis ka, dadimaking ko. Napandalaw naglala. Woo! Daddy, where are you? Unam. Kapag ka dyan heaven light. Gulay nga. Magulay. Wala ako na. Ito nga baka. Bakin na natin. Dagduhan eh. Batik lang. Pagkaan gaya. Pagsabali na sa tiapang. Ang batik na. Panayo mo tabal na ako mo eh. Palagi may walang huli. Oh, magdala ako din ah. Ay, Hunter Breno. Oh. Ang laki ha. Ang laki ah. Laki na dyan. Hindi ako sama. Baka wala. Lilabon na sa. Papang dyan. Nagpapanamit na pabit dyan kay mga alakay ta. Kaya mo. Ne. Kababergam ko. Ha? Kababergam ko. Kababergam na ito. Tingsa na niya. Malaan na tatog. Tatan. Ha? Jay? Oy bata, may nakuha ka na, wala pa. Andagan na naman. Cak mga letter at likod mo. Tama. Ito guys, biglang kuha to. Hoy, dangala! Amo pa nakikita na. Tani, bitin mo tani. Bang! Ha? Ha? Oh, Jai. may huli, pero bate. Nakuha daw si Kulot oh. Ano yan Kulot? Ano yan dere? Oy! Gagasan! May nahuli pero batet. Laki. Bunog, bukto mga kanter. Ang hinuhuli natin ngayon. Bati nga paltat. Nakuha si kanter Kulot oh. Ayan oh. Oh. Fish on, fish on. Fish on mga kamaster. Di na tao yung mga hunter. Fish on to. Oh! Yun! Nice one mga hunter. Uy, di na tao eh. Igat. Po. Nakakuha siya ng igat.
Maliit. Ano dyan? Parang karuseng. Nantinag. Ano ko si Kanderpol na igat, manter. Ayun oh, tinatanggal niya oh. Igat daw. Ayun, may nakuha naman si Ka-Hunter Francis. May igat daw pero nakawala. Ikan. Prituhin na natin ang ating nakuha. Ito siya, simpleng luto lang mga ante, prito lang. Prito lang sa kalam. And that's it, prito. Prituhin ni Chef Paul. Si Ka-Hunter Paul. Ang chef natin ngayon, mga hunter. Simpleng-simple lang guys. Asin. Asin. Binigyan niya ng asin. Pasensya na madilim mga hunter. Tapos prito. Ayun. Prito lahat mga ka-hunter. Ayan. Madilim talaga. Antayin lang natin mga prito ante, mga hunter. Okay na yan. Yan lang talaga yung luto ngayon. Prito. Ito na yung ating nakuha mga hunter oh. Kakain na tayo. Tignan nyo naman. Apakaganda ng pagkaluto ni Ka-Hunter Paul. Crispy. Crispy baby. Masarap kumain pag nagkakamay. Hindi ako nagkakamay. Ngayon lang. Oh. Kahit ganito lang yung ulam mo. Sarap. Ito na guys. Dala ko sit na po. Ito dala ko. Yeah. Dala ko sit na. Oh guys, umigat natin. Kulay pa niya. Balatan. Ano na dyan? Isin na. Sorry lang po. Oh? Ano pa na? Kasi sila. Betarod. Galitan. Ha? Galitan. Mega jay? Hmm. Ayo, kita boy. Galitan ka na. Berapa menit? Imamakam na yun ikan tayo. Inapin mo dali. May kam katanganin. Wala. Walang tugsog mo. Pang malon. Hindi na talaga mabasi niya. Sampun na buo. Sabay mo matanggalin na. Kani? Okay na din. Naramalang tawang, lintag. Pero, napaisin naman. Ayun. Ito naman ko to. No? No? Yaman ako ba? Tugaw-tugaw na. Si Francis yun, no? Saka si Kulo. Ano? Sarili ko yung namin. Nag-video nga pa. Bakit na? Pagpaso? Pagpaso. So? I-expose na ito pag ginagawa ni Victor Luna. Parang nung Luna. Nagkakita na ka.
Ayaw na namin ng bukto yung kay Victor na lang yung gusto namin kung ano gusto na. May saka mo. I-comment ko gagawin. Pag-iinap ka na. Paano mo talaga yun? Katunto. Gawa pa na. Sige mo na yun. Oo nga na kita. Hindi na. Ha? Tama tama. Malinaw ka. Lahat na eh. Sa padata ka no? Ligong. Doon. Lason. Ligong. Pagkakasakam dito ka lang. Sabi! Hindi pa na yun. Puro. Sabi lang ka na tasubo natin. Kahit. Ubos mga hunter, simot. Nakahawak kayo mo na to? Kasi ako. Ha? Simple. Eh,